Dear Love, isa na siguro sa mga nakagawian ng pamilyang Pilipino ang pagkakaroon ng family reunion pagkatapos ng Pasko. At syempre, sa family reunion hindi mawawala ang mga tanong na, oh, bakit parang tumaba ka ata? Kailan ka mag-aasawa? Kailan kayo magkakaroon ng anak? May boyfriend ka na ba? May choice ka naman para ngumiti na lang o kaya naman ay piliin na huwag sumagot sa mga tanong na ito. Pero dahil likas talaga ako na oversharer ay sinagot kong isa sa mga tanong at yun ay ang, Irene, may boyfriend ka na ba? Yes, Tita Vicky, meron na. Talaga? Aba, at dalaga na si Irene. Parang dati nakikihampas ka lang ng palayok ngayon. May boyfriend ka na. Kita naman. Siyempre naman po, 26 na ako, no? Hindi naman na ako teenager. Patingin naman ng boyfriend mo. Teka, tita, dito sa phone ko yung picture namin. Ito, tita, oh. Oh. Wow! Ang gwapo naman ng boyfriend mo. Oh, ohoy, kayo may boyfriend na si Irene. Ay, sana all. Tita naman! Sa'yo ko lang yan pinakita. Bakit mo pinakita sa lahat? Aba, masaya lang ako para sa'yo dahil may boyfriend ka na. At ang gwapo pa, ha? Kaya ipakita natin yan. Kahit na, tita. Nakakahiya. For your eyes only lang yan eh. Aasarin tuloy ako ng iba. Teka nga, saan ba kayo nagkakilala nito? Sa camping, tita. Diba, mahilig ako mamundok. Ayun, doon ko nakita. Nagandahan sa akin, tapos ayun, niligawan na ako. Ay, kanino ka pa naman ba magmamana ng kagandahan? Eh di walang iba kundi kay Tita Vicky. Oo naman, tita. Sa'yo lang talaga. Bakit hindi mo siya dinala dito nang maipakilala mo sa mga magulang mo? Naku, tita. Masyado pa pong maaga. 2 weeks pa nga lang mula nung sinagot ko yung si John. Talaga? Naku, dapat pala hindi mo muna pinakita sa akin at baka ma-jinx. Naku, tita. Ikatok mo yan sa kahoy. Puwera usog at napakagwapo pa naman. Oo nga, tita. Sana hindi ma-jinx. Ito namang si Irene, hindi mabiro. Hindi yan, magtiwala ka lang ha. Saka tandaan mo kapag para sa'yo, para sa'yo. Ay, naku, tita. Kinakabahan tuloy ako. Ano ka ba? O siya, Irene, tara na, nakahanda na yung food. Kain na! Nasa bundok siguro itong si John at hindi ko makontak. O, pamangkin. Kanina ka pa ata hindi mapakali. Tita, isang araw ko na kasing hindi makontak si John. Oh, isang araw lang pala eh. Baka naman nasa bundok. Hindi ba nag-update sa'yo? Hindi po Tita, kinakabahan ako. Uy, pamangkin ko, halika nga dito. Huwag ka namang iiyak agad. Ikaw naman nag-overthink ka. Tita, hindi pa kasi talaga ako sanay sa ganito. Saka, ewan ko ba, natatakot akong mag-feel. Irene,
Alam mo ikaw, sasampalin na kita. Huwag kang OA. Talagang wala pa kayong isang buwan. Tapos ganyan ka na mag-isip. Ay, nakong bata ka. Ay, tita, si John! Tumatawag! Tingnan mo nga. O sige, iwan na muna kita dyan. Okay, tita. Hello, John? Irene, I'm sorry. Walang signal kanina sa biyahe. Nandito na ako sa Sagada. Mamaya aakyat na kami. Alam mo sana, nandito ka ngayon. Tsak, magugustuhan mo dahil malamig. Tsaka, ang ganda ng view. Gusto ko sana kaso ang dami kong workload sa bahay. Hindi ko naman kaya na umakyat dyan tapos nasa isip ko, trabaho. I understand. Kapag free ka nang umakyat, sabihan mo ako ha. Iset natin yan. Sure. Sige, ingat ka dyan ha. Ikaw din. I hope matapos mo yung mga workloads mo today. Dear love, this is my first time to be in a relationship kaya wala akong idea when it comes to bare minimum or kung ano ba dapat yung mga basic na ginagawa sa isang relasyon. Hindi kasi kami gano'n na nag-uusap ni John. Iniisip ko siguro dahilan ng edad namin na wala na kami masyadong time para doon or baka hindi na lang ako priority. Ang hirap honestly. Nangangapa pa ako sa relationship. Para akong bata na lagi naghihintay ng mga text or chat ni John at may certain time lang siya na magte-text sa akin at hindi niya ako ganong kinakausap or wala siya ganong tinatanong. Hindi ko tuloy alam kung nonchalant lang ba siya or wala lang talaga siyang interest sa akin or worse, baka ang boring nga talaga ng buhay ko dahil work, bahay lang ako. Wala nga ding idea si John na hindi naman talaga ako mahilig mag-hike at yung unang araw na nagkita kami sa hiking ay first time ko at wala na talaga akong balak umulit pa. Ay, napapatunong tuloy ako sa sarili ko kung gusto ko ba talaga ng boyfriend or gusto ko lang ng pakiramdam na may masabing may boyfriend na ako. Irene, thank you dahil dumating ka today. Actually, I really want to talk to you. Talaga? John, alam mo, na-miss kita, promise. I want to break up with you. Oh, I didn't expect na ito pala yung sasabihin mo sa akin, John. Look, I don't think na our relationship is working. Hindi ka kasi sumasama sa akin sa hiking. And lagi kang may excuse. I am thinking na baka hindi ka talaga interesado sa akin or hindi tayo swak. Teka, sandali John. Hindi ko alam kung paano ko ipaprocess tong breakup. Sabi ko nga sa'yo na first boyfriend kita. Totoo yun kaya I'm sorry. Hindi ko talaga alam kung paano to. John, wala pa tayong isang buwan. Hindi pa nga tayo nagkakilala ng lubusan. Tapos, iwan mo na lang ako bigla. And I'm sorry but can we make things work? Irene, hindi ka dapat mag-beg para magstay ako. Napag-isipan ko na to and buo na ang loob ko to break up with you. See? Kung mapapansin mo, hindi din naman ako nagbibigay ng effort sa relationship. And hindi mo din deserve yun. Bihira tayong mag-usap at magkasama. So, I really think hindi tayo para sa isa't isa. Ano man ang gawin natin? John, I'm confused. Hindi mo pa ako kilala pero nakipag-break ka na. Grabe ka naman, John. Sana hindi mo na ako inabala at niligawan pa kung wala ka naman palang balak na i-pursue ako. I'm really sorry, Irene. I'm really sorry. I tried. Sinubukan ko. Honestly, I really think you're an amazing lady. It's just that hindi lang siguro tayo para sa isa't isa, I guess. So, Irene, let's call it quits. Dear love, 3 buwan na mula nung maghiwalay kami ni Jan at hindi ko alam pero nakaramdam talaga ako ng hiya na aminin sa pamilya ko na wala na kami. Ayoko din namang magsinungaling na ako pa ang nakipaghiwalay kahit ang totoo naman ay si John. Kahit saglit lang na naging kami ay napapaisip pa rin ako. Boring ba ako?
Wala man lang akong hobby at hindi ako magaling makipag-usap. O baka I'm bound to be single for life. Ay, ang daming naglalaro sa isipan ko after ng breakup. Hindi ko matanggap ang nangyari, lalo na ang kahihiyan na parang nalilimos ako sa atensyon. Ipinagmalaki ko pa talaga agad siya sa pamilya knowing na wala pa nga pala akong pinangahawakan. Nakakaya talaga. Ay, iniwan ako ni John na punong-puno ako ng tanong sa sarili ko kung worth it ba ako na magkaroon pa ng boyfriend? Nakakahiyang aminin na wala na kami. Totoo nga kaya ang jinx? Sa susunod na relasyon ko, sisiguraduhin kong hindi ko na talaga sasabihin at itatago ko ng mabuti at wala na talagang makakaalam para naman hindi na ako mapahiya ulit ng ganito. Ay, naku Irene, wala pang isang buwan at lalaki pa yung nakipag-break sa'yo. Irene, ang tagal na mula nung huli mong akyat ng bundok ha. Ano, napagod ka na ba? Oo tita, hindi pala para sa akin yung hiking. Nakakapagod. Paano yan? Hiking din yung hobby ng boyfriend mo, di ba? Oo tita, favorite niya yun. Tapos ikaw, halos 4 na buwan ka nang hindi lumalabas ng bahay. Gusto mo sumama ka kay Ate Jinky mo. Naku, yung anak ko na yon, parang sirena na ayaw ng umahon sa dagat at mahilig mag-free diving. Kulang na nga lang ay tubuan ng hasang. Baka kung hindi ka para sa bundok, ay para ka sa dagat. Thank you tita, pero ang dami ko po kasing workload. Hindi siguro ako mag-i-enjoy. Baka habang sumisisid ako, iniisip ko pa yung trabaho, mainom ko ang lahat ng tubig sa dagat. Ikaw, naiintindihan ko na priority mo yung trabaho mo. Pero wag mo din namang pagkaitan yung sarili mo na matuto ng ibang bagay ha. Sumubok ka ng sumubok ng ibang mga paglilibangan at kumilala ka ng ibang tao. Pamangkin ko, lawakan mo ang mundo mo. Thank you Tita Vicky sa palagi mong pagpupush sa akin. Saka naiintindihan mo ako palagi. Aboy, syempre naman. Ikaw ang pinakamamahal kong pamangkin. Aww. Higit sa lahat, kamukha kita. True? Alam mo, Irene, kahit hindi mo sabihin sa akin, nararamdaman ko na may itinatago kang lungkot. Huwag kang mahiya na ilabas yan. Ang sabi ko nga sa'yo, kapag para sa'yo, para sa'yo. Kahit itago mo pa yan sa akin, sa magulang mo or sa publiko, hinding-hindi yan mawawala sa'yo. True love never fails, and if it fails, it wasn't love. Ano, tama bang hinala ko na break na kayo ni John? Opo tita. Pasensya na po at matagal kong itinago sa inyo. Nahihiya po kasi ako aminin na hindi man nang tumagal yung relasyon namin tapos pinakilala ko agad. Walang masama doon, Irene. Ngayon, nasa sayo ang desisyon kung ililihim mo ba yung susunod mong relasyon o hindi. Pero lagi mong tatandaan na hindi napapagod ang tunay na nagmamahal. Kaya mabuti na lang din at maaga pa lang ay natapos ng relasyon nyo. Ang mahalaga ay walang gaanong nasayang na oras. Mas pagtuunan mo ngayon ang sarili mo, pamangkin, at piliin mong mabuti yung taong mamahalin ka at tatanggapin ka ng buong buo. Nako, hindi totoo yung jinx na yan. Anong laging sabi ng Tita Vicky? Kapag para sa'yo, para sa'yo. Dear love, gumaan ang pakiramdam ko nang inamin ko na hindi nag-work ang relasyon ko kay John. Maituturing ko na kahit saglit lamang iyon ay natutunan ko naman na maging mapili sa susunod kong relasyon. Mas maging mapanuri at siguraduhin ko muna at subukan kung talagang seryoso at tanggap ako ng lalaking susubok na manligaw sa akin. Patuloy ako magiging ako dahil alam kong darating din ang lalaking para sa akin. Sa ngayon ay mas pagtutuunan ko muna ng pansin ang aking trabaho dahil isa ako sa candidate for promotion at masasabi ko na na-e-enjoy ko talaga ito.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!